Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng Hero GoPro 7! So, ito na siya guys. So, this is the Hero GoPro 7. Actually, ang bibilin ko dapat ay yung bagong labas ngayon na Hero GoPro 8. Kaso, nag-aalangan akong bilhin siya kasi yung lens niya ay hindi napapalitan. At saka parang magkapareho lang din naman sila ng Hero GoPro 7 Black. So, nag-research ako about sa Hero GoPro 7 and Hero GoPro 8. At mas nagustuhan ko yung reviews ng Hero GoPro 7. Actually, meron akong GoPro Hero 7 Silver before. Kaso, sinauli ko rin siya kasi nga nagpo-froze siya. So, hindi ko rin siya masyadong nagamit kasi nga nag-froze siya. Nung nagpunta kami ng cruise dati, probably like 3 months or 4 months ago, hindi ko siya masyadong nagamit kasi hindi na siya sumindi. So, kung sino man yung merong Hero GoPro na silver sa inyo, alam nyo kung ano yung sinasabi ko kasi nagpo-froze siya talaga. So, ngayon guys, binili ko to kasi nga pupunta kami ng cruise at kailangan ko siya kasi pag nag-snorkeling, alam mo na, pag pupunta tayo ng beach, kailangan natin ito ng waterproof camera. So, yun yung pinaka-purpose kung bakit ko siya binili. So, for today's guys, ang gagawin natin ay i-unbox natin siya. So, you guys ready? So, here. Ang hirap buksan, guys. Oh. Ala. There you go. There you go. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what happened with the DR. So, guys, actually, wow, maka-actually pang mayaman. Medyo may idea na ako kung paano siya gamitin kasi yun dati kong GoPro na silver. Pero ilang araw ko lang naman nagamit yun guys kasi nga sinuli ko din siya. Sayang kasi yung pera. Ito nga pala guys, actually naka-sale na siya at nabili ko lang siya ng $329 without tax. Pero kasama na yung tax, ang binayaran ko ay $354. Yeah, $354. So, kung i-compute natin sa peso yun, pumapatak siya ng 18,000 pesos. May kamahalan siya, guys. Oo, may kamahalan siya talaga. At ewan ko kung bakit ganun kamahal tong camera na to. At, ewan, bakit ganun nga ba siya kamahal? So, tanggalin natin siya. Yan. Then, I guess, oh, push it here. Wala, yun na matanggal. Nakalimutan ko na yata kung paano siya tanggalin, guys. Oh, you just have to push it like this. So, kung makikita nyo, wala na siyang, natanggal na natin siya. So, this part, oh my god, I don't even know how to use this. Kakaiba yata siya sa silver na nabili ko. What? Is it like this? Oh, no.
Hala guys, hindi ko na siya mabuksan. I don't know. I don't even know how to. Yeah, I'm right. So, tama na yata siya guys. But I don't know how to. Oh, maybe we gotta use this. Duh. So, may kasama siyang ganyan. GoPro. And this. And we got this. And this. And we got cord. And the battery here. So we need to figure out how we gonna put this, because I believe before parang wala naman ata akong na ano na ganito dati. I believe kasi oh my god guys, see, won't fit there. So, guys, after 48 years, na-figure out ko na kung paano siya tanggalin. So, ito guys, nakaset up na siya. Nakabit ko na yung kanyang battery and it takes 45 years bago ko makabit. So, naka-turn on na siya. Ayan, kung makikita nyo. And, naset ko na din yung date. Naset ko na kung anong language yung gagamitin. And, yep, ready to use na to guys. So, tomorrow guys, we'll be going on a cruise. We will be going to Puerto Rico and St. Thomas. And for sure, gagamitin ko to kasi yun yung pinaka main reason kung bakit ko siya binili. And sana guys, nag-enjoy kayo sa aking walang kakwenta-kwentang vlog nito na hindi ko alam kung paano gamitin tong GoPro na to. At yun lang guys, sana nag-enjoy kayo and syempre, give me a thumbs up, not dislike, kasi meron tayong bashers guys. So sana wag mo na akong i-bash, wag ka na mag-bash, wag ka na mag-dislike. Kung naaartihan ka sa akin, wag ka na lang mag-dislike, be ha. Skip mo na lang tong video na to o kaya wag mo na lang ako panoorin o kaya unsubscribe mo na lang ako, okay? And sa mga natutuwa, sa mga sumusuporta sa akin, thank you so much. And I know guys, you're gonna give me a thumbs up. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe on my YouTube channel and hit the notification below para ma-update ka for my next vlog. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!